Good morning mga boss. Alright, nasa ibang lugar tayo ngayon. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calonod. Alright, kay Audrey Nicole, good morning. Kay Nani Sanchez Vlog, good morning. Kay G Chang Walk, ayan, good morning po sa inyong lahat. Kay Kagawad Antonihan, good morning. Lee Sung Son, ayan, good morning to you my dear friend. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po. At thank you Lee Sung Son. Ayan, Lee Sung Son is a very kind people. Ayan, thank you my dear friend Lee Sung Son. Ayan, good morning to you. Now Lee Sung Son is a solid followers of Boost D TV. Yan, from the Dondon TV to Boost D TV. Yan, good morning to you my dear friend Lee Sung Sun. Ayan, mega love shout out. At sa lahat po ng ating mga solid na subscriber, ayan, sa lahat po ng ating mga kaibigan, kay Ma'am Annalisa, ayan, good morning po, mega love shout out. Kay Pool Dunis Official, ayan, kay Michelle Nabusit Tugadi, ayan, kay Richelle Rosalyn Mingarine. Alright, mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa ating mga solid na subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao, mega love shout out po. Ayan, ngayon po ay dito ako sa simbahan ng aking boss. Nandito sila ino-order nila yung bagong ano yan, yung kanilang mga pastor para magiging legit na pastor, no? At yung sumunod sa Riberin, yan, Diko ang tawag nila doon. Ayan, next po pagkatapos ng Diko ay Riberin. Ayan, kaya good morning po sa inyong lahat. At magbati-batian lang muna tayo kasi hindi ko alam kung matagal ba ito or mabilis. Alright, hindi ako nakapag-live kaagad pagdating ko kasi may tumawag pang nagmarites ng maagang maaga. Alright, good morning po sa inyong lahat. At kumusta po kayo? Saan mang panig kayo ng Pilipinas? Ayan, ingat po kayong lahat dahil medyo maulan ngayon ang panahon. Dito po sa amin ay katitigil lang ng ulan. Ngayon medyo maganda-ganda ang pinapakita ng sikat ng araw. Alright, at kahapon po ay last day ng pang-13 impeachment ng BP Inday Sara Duterte sa Senado. Alam nyo, napakalaki na po ng nawawala ng pira sa atin na ginagasto dyan sa loob ng Senado. Biruin nyo po ay 25 million everyday, no? Araw-araw po ay 25 milyones ang nagagasto dyan sa loob ng impeachment court, kung saan itong si Senadora Amy Marcos ay nagrereklamo na gawa ng inatupag pa ang impeachment court kaysa sa magpasa ng mga batas, kung saan simula nung 5 months ago, 2 pa lang na batas ang kanilang napapasa, no? Kaya nakakalungkot na talagang napakainit na ng politika sa ating bayan, sa ating bansa. Mainit na po ang politika. Ayan ang ayan ang napakalungkot na dahil
Mas inuna pa ng politiko ang hindi naman natin sinasabi na kung talagang may kasalanan, parusahan na, pero dapat matuto silang magbalanse, no? Matuto silang magbalanse kung talagang nararapat ba talaga. Ang problema, inuuna ang kanilang mga pansariling interest bago ang interest ng mamamayang Pilipino. Yan ang nakakalungkot sa ating mga politiko, no? Kaya yung mga diyan, yung mga kritiko diyan ng mga Duterte, tingnan yung maigi, ano ba talaga ang nagagawang mabuti, no? Hindi naman natin sinabing kalimutan na, pero tingnan nyo ang sitwasyon natin ngayon, kung gaano ka mahal ang ating mga bilihin, kung ano ba talaga ang nangyayari sa ating kapaligiran. Medyo hindi na po maganda ang ating ekonomiya. Hindi na maganda ang sistema ng ating peace and order, no? Kaya nakakalungkot na napakaraming pwedeng asikasuhin, pero mas inuna pa nila ang kanilang kalaban sa politika. Yun po yun, walang ibang patutunguhan doon. Kaya sana yung mga politiko natin yan na sinasabi nila na sila ay para sa bayan, panindigan nila na talagang sila ay para sa bayan, no? Huwag yung puro puro drama, puro press release, no? Isipin nyo, abot kamay na lang sana ng ating mga kababayan ang sahod, pinornada pa. Pero nakita nyo ba, nagrereklamo ba ang nagrereklamo ba ang mga politiko natin? May ginagawa bang hakbang? Wala. Kasi inuuna nila ang politika, inuuna nilang ma-paralyze ang kalaban nila sa 2028. At yung ating mga bilihin po ay nagtaasan. Di na maganda po ang ating kalagayan pagdating sa ating mga bilihin. Talagang nakakalungkot na sa kabila ng pagtaas ng ating mga bilihin, pina-priority pa yung kalaban nila sa politika, no? At kung kayo naman po ang tatanungin, ano ba ang inyong tingin sa ating kalagayan ng ating sitwasyon ng ating unang-una, yung ating mga kababayan na hindi nabigyan ng hindi nabibigyan ng magandang mga nakapag-aral, pero yung pinag-aralan nila hindi nila magamit doon sa kanilang trabaho, gawa ng mahirap maghanap ng trabaho. Sa totoo lang, napakahirap. Nakatapos ka ng 4 years, 4 na taon kang nagsunog ng kilay sa iyong pag-aaral para makuha mo lang yung iyong minimithi sa iyong magtagumpay ka sa iyong kinabukasan. Pero nung natapos kang nagsunog ng 4 na taon, hirap na hirap kang makapasok. Gawa ng wala ng hirap na hirap ng hindi ka makakuha ng akma doon sa iyong pinag-aralan. Kasi nga ang gagawin nila, dahil nga wala nang
Maraming nakapagtapos na hindi nakapasok sa kanilang pinagtapusan. Kasi nga, pag mag-apply ka, napakaraming requirements. Unang-unang hanapin sa iyo experience. Paano ka nga hanapan ng experience? Ikaga-graduate mo lang. 'Di ba? Kaya wala kang choice kung hindi papasok ka doon sa trabaho. Dahil gusto mong kumita, gusto mo ng hindi ka makapasok doon sa iyong pinag-aralan, gawa ng wala kang experience. Mapipilitan ka ngayon mamamasukan doon sa malayo doon sa iyong kurso. Dahil nga hahanapan ka ng experience ano naman ang gagawin ng mga kumpanya? Hindi naman nila kayang ibigay yung mga pinagtapusan ng mga estudyante, gawa ng sila nga mismo hirap na hirap kung paano nila i-accommodate din yung kanyang empleyado. Kaya ang gagawin nila, tataasan nila yung requirements para lang hindi din sila mapulaan ng pamahalaan. Kaya yan ang unang-unang dapat solusyonan ng ating pamahalaan, yung kawalan ng hanap buhay ng ating mga bagong graduate na mga estudyante. Alam nyo, sa totoo lang, kung magpapatuloy yung ganyan na marami talagang maraming mapipilitan na makikipagsapalaran sa ibang bayan. Nawala na yung kanilang isipin mo, nakagraduate ka dito ng 4 years. Wala kang mahanap na trabaho doon sa iyong pinagtapusan. Gawa nang hahanapan ka ng mahabang experience. Kaya yung iba nakakapag-isip, pumunta ng ibang bansa, anong kinalalabasan doon? Domestic helper. Ano bang trabaho ng domestic helper doon? Kasambahay. Biruin mo, nakagraduate ka ng 4 years, nagsunog ka ng 4 years. Wala kang makita dito na trabaho. Mapipilitan ka ngayon lumabas ng bansa na napakalayo doon sa pinag-aralan mo. 'Di ba? Yan ang masakit na realidad. Yan ang masakit na katotohanan. Tapos minsan ang mangarap na tumaas ang sahod na pornada pa. Kaya malungkot na katotohanan na ang ating pamahalaan, maraming nagsasabi na ang tingin sa atin ng mga namumuno, hindi tayo pwedeng umasinso. Wala tayong karapatan na umangat sa ating kinalalagyan. Isipin mo yan. Walang ibang naisip ang ating pamahalaan kung hindi busugin sa ayuda. Di ba? Di parang tinutulak na tayo ng mga Pilipino na umasa na lang sa kanila, huwag nang magtrabaho dahil umasa na lang kayo. Dahil hanggang yan lang ang kakayanan mo. Parang yan ang gustong ipahatid ng ating pamahalaan. Biruin mo, busugin ka sa ayuda. Kaya nakakalungkot na katotohanan ang ating alam nyo, talagang malapit ako sa sa political organizer po ako ngayon.
Nung last election, ang nakalusot na doon sa ano namin, sa ticket nung inilaban namin is isa lang. Kaya ang nangyari, nung sinabi niya sa akin na pwede ko bang makuha yung serbisyo mo, sabi ko tungkol saan. Gusto kong magtayo ng livelihood. Alam nyo nung una, hirap na hirap kami. Hirap na hirap kami dalawa. Alam nyo kung bakit? Pag may kinausap kami ng tao na magtatayo kami ng livelihood, ang tanong kaagad, anong klaseng livelihood? Cash ba yun na ibibigay sa amin? Yung kaagad ang tanong, cash ba yun? Di ba? Nakakasakit na marinig mo yung gano'n na parang pag lumapit ka sa tao, pag sinabing livelihood, ibibigay mo ng buo. Kaya sabi ko, magbago tayo ng strategy. Anong naisip mo? Sabi niya sa akin, anong naisip mo? Subukan natin yung mga solo parent. Kasi iyon, walang inaasahan. Ibig sabihin, baka doon magtagumpay tayo. Sa awa ng Diyos, nagtagumpay kami. Nag-ano kami ng livelihood na mag-aral kayong manahe. Naghanap kami ng magturo na manahe. Naghanap kami ng mga kapartner. Naghanap kami ng mga kapartner. Kasi sabi ko, ikaw ang may connection sa matataas. Ako ang bahala dito sa baba. Sa ngayon po, may naniwala na sa amin. May nag-member na sa amin na 52 na member. Karamihan po dyan ay solo parent. Tapos may mga senior. Kasi kumuha na kami sa mga senior eh. Kaya ang ginawa namin, nag-request kami ng mag-conduct ng seminar kung paano, doon sila nagkaroon ng interest. Pero unang-unang, akala namin hindi kami magtagumpay. Kasi bawat kausapin namin na gustong mag-member doon sa livelihood, ang gusto nila is on hand, cash, tatanggapin nila. Sabi nga nung kasama ko na kagawad, ano kaya kung gano'n na lang ang gagawin natin? Sabi ko, hindi po pwede. Hindi matututo yung ating mga kababayan pag puro na lang bigay ang kailangan matuto silang magpagod. Kahit maliit na bagay na kikitain nila, pinaghirapan nila yon. Ngayon natutuwa kami. Pero karamihan pa rin, member lang sila, hindi gumagalaw. Tumatakbo po yung tinayo namin ng livelihood, nakakadalawang taon na po. Tumatakbo hanggang ngayon. Kumikita na yung aming mga mananahe. Marami nang natuto, may cutter. Kumikita po lahat yun. Kaya kung gusto nyong magpagawa ng mga souvenir item, mga mug, sombrero, mayroon po kami, nagpiprint po kami yan. Lahat po ng pinag-aaralan namin. Kaya unang-una nagpapasalamat ako sa mga naging partner namin. Unang-una ang DOST. No? DOST. Nagbigay po sila ng mga libreng seminar sa pag-costing. Marami po. Yung Design Center of the Philippines, nagbigay po sila ng mga idea. Nagbigay sila ng training session sa amin. Yung sa budget, nag-training din po sila. Yan. Pangalawa, ang DSWD. Nakipag-tie up din po kami sa DSWD. Pangatlo, ang PCCI, Philippine Chamber of Commerce. Pang-apat, ang GCI, Junior Chamber of Commerce, Junior Chamber International. Junior Chambers International. Ayon. Nagpagawa po sila sa amin ng maraming tote bag. Yung mga craft.
Yung mga scrap to crap, yon, yung mga lumang damit, ginagawa po ng mga tote bag. Lahat ng mga pinaglumaan na damit, ginawa namin ng mga tote bag. Iyon naman ang nag-training sa amin kung paano gawing pira ang basura. Ayun, ang target naman namin ngayon yung MRF. Iyan naman ang pinag-aaralan namin ngayon. Kaya sana, pero hindi iyon magagawa ngayon kasi magkakaroon na naman ng barangay eleksyon. Pinaplano pa lang namin, no? Kaya unang-unang pasalamatan namin yung DOST, DTI, PCCI, GCI at saka yung asawa ng butihing mayor namin na talagang naka full support sa ginagawa naming livelihood kasi po nakita ngayon po ay kasali po kami sa DOST NCR na kasali po kami ngayon sa competition ng mga livelihood na mga tinayo sa buong NCR. Ayan, kami po ang ipinanlaban, pero ang dala po namin ay is yung barangay. At nagkaroon na rin po kami ng exhibit sa World Trade Center na imbitahan po kami ng DTI. Ayun, kaya maraming salamat sa inyong lahat ng mga sumuporta, no? Ayan, sa lahat ng aking solid followers na taga Valenzuela, yung mga solo parent na gustong matutong manahe, mayroon po kaming trainer doon na naka-base doon sa aming hub. Pwede po kayong turuan manahe 8 to 5. Yon, ang gagastusin nyo lang is yung pamasahe. Alam nyo po kung magkano ang bayad mag-aral kayong manahe? Napakalaki po. Gagasto po kayo hanggang 5,000. Pero sa amin, pinagpalagay namin na libre yun. Kasi ang gusto namin, hindi matuto yung tao sa, hindi masana yung tao sa puro ayuda na lang. Ang gusto namin kahit maliit na bagay, pinaghirapan. Kasi po sa totoo lang, napakasarap sa feeling na basta't pinaghirapan mo. Pag isinubo mo, ramdam mo yung hagod nung kinakain mo dahil alam mong pinaghirapan mo. Pero yung ibinigay sa iyo, di ba? Pero yung binigay sa iyo, hindi mo ramdam, hindi mo pwedeng ilagay na pahalagahan mo kasi nga hindi mo pinaghirapan. Yung pinaghirapan mo, nanamnamin mo ng husto yun kasi nga pinaghirapan mo yun pero yung binigay sa iyo, no? Kaya tingnan niyo ang tunay na realidad. Subukan nyo, pumunta kayo doon sa mga depressed area. Mamigay kayo ng ayuda. Sabihin mo na tagda 2,000 sa madaling Tapos sa lahat ng mga nabigyan, pasundan mo sa mga tao mo. Pagmasdan mo kung anong gagawin. Kadalasan yan, nandoon na sa bingguhan, sa sugalan. Paglalaki naman, bibili na ng alak, inumin. Yung 2,000, wala na, hindi nang abutan ng maghapon. Okay lang kung dadalhin yung pamilya, dadalhin doon sa pakainin sa mga masasarap na kainan kung pinang-inom lang, pinansugal, useless. Masarap pakinggan. Kasi pagtulong yun charity. Pero ang masakit na katotohanan, hindi maganda ang kinalalabasan. Kasi sinasanay natin yung tao
na magiging tamad. Yan ang masakit na katotohanan. Kaya mayroon kaming 54 na member. Ang gusto namin lahat silang matuto. Pero siyempre yung iba hindi naman namin inaano na ano kasi mga senior na rin. Yung iba taga-binta. Kasi marami po kaming ayan, kung gusto nyo, punta kayo doon sa aming showroom. May showroom na po kami. Kasi nga binigyan din kami ng laya ng may dating barangay hall. Talagang halos nagamit namin yung property nila para magkaroon kami ng showroom at pinagmimitingan. Alam niyo po, napakaganda ng outcome ng aming kahit po paunti-unti umaangat ng umaangat. Volunteer po kami lahat doon, lahat ng officer. Wala pong sahod hanggang ngayon. Tumatakbo na ng 2 taon yung aming livelihood pero hindi pa tumatanggap ng sahod. Ngayon po may kausap na naman kami yun sa MRF pero hindi pa namin pina-priority gawa ng magkakaroon nga ng barangayan eleksyon. Baka magka-problema pagdating ng araw. Kaya hindi pa namin pina-priority. Pero po nakipag-meeting na sa amin kahapon. Nakipag-meeting na sa amin kahapon nung natapos ako nag-live ay yun nga, nakipag-meeting na sa amin. Yung basura naman na pag-iisipan namin. Kasi po may kausap na ako na yung paggawa ng charcoal na papel. Ayan, may mga kausap na kami na pwedeng mag-training sa amin kung paano gawing uling yung papel. Ayan, yan naman ipa-priority namin kasi ang namin yung basura na at sunod namin na target yung mga plastic na yung mga plastic bag. Target naman namin, maghahanap kami kasi nga may katay up din naman namin yung PCCI. Baka magkaroon kami ng kapartner na pabrika na yung mga plastic bag tutunawin, gagawin na upuan or mga paso. May pambenta na naman kami. Iyan ang sinusunod namin na target at sa MRF at yung mga waste, yung mga pagkain, yung mga nabubulok, target din namin na gagawin naming fertilizer. Ayun, iyon ang naghahanap pa po kami ng kung paano mag-compost na gagawing fertilizer na natural. Kasi nga yung facility po ng MRF sa amin, nakakalungkot man na walang kasi nga yung aming mga barangay official is hindi nagtatrabaho. Nakakalungkot lang, kinukuha lang nila ang budget tapos pupunta doon sa mga komunidad, sige ang painom. Yeah, masakit ng katotohanan ang ating maririnig kasi nga di naman natin piniplace. Ayun, alam nyo ang ira po sa amin napakalaki. Ang budget po ng aming barangay halos 50 million sa bawat isang committee po. Minsan 600, 700,000 ang budget ng bawat isang committee. Tapos makikita mo may mga papel na umiikot, pinapirmahan, may mga training, may seminar, pero walang nangyayari. Makita mo yung mga kagawad nandoon sa mga sulok-sulok, nagpapainom, pupunta sa mga birthday. Ganon ang kanilang nagiging sistema. Barangayan pa lang yun wala pa tayo doon sa congressman, sa senador. Ganon sila ganon sila ka walang ingat nagastusin ang pira natin. Umulan na.
Barangay pa lang yun. Ilalo na yung ating mga congressman, ang lalaki ng mga ano yan, pumapasok na project yan. Kung may mga estero dyan, flood control, may mga kalsada, may mga kanal, mga drainage, ang laki po, ang laki ng pumapasok na budget sa ating mga politiko. Nakikita nyo yan? Hindi rin naman natin sila masisi. Kasi nga, kaliwa kanan din ang dumarating sa kanila. May solicitation para sa birthday. Solicitation para sa basketball. Yung medical assistance. Burial assistance. Napakarami. Kung hindi sila mamumursinto, ubos ang kanilang sahod, pati ang kanilang naipon, mauubos pa. Sa sobrang daming humihingi. Ano ang tanging paraan? Mamumursinto. Para may pambigay sila sa tao. Okay na sana yun kung porsyento-porsyento lang eh. Ang problema, minsan wala nang project. Minsan naman may project na, tapos na, babadgetan pa uli, pababadgetan pa uli. Yan ang masakit ng katotohanan. Di ba? Kaya nakakapanghinayang na ang ating mga politiko, hindi na nila pinairal ang kanilang paglilingkod sa bayan. Ginagamit na lang, iyan na lang ang kanilang slogan. Pagtulong sa bayan para sa ating minamahal na kababayan. Pero ang nangyayari, priority nila yung mga malalaking budget. Kasi nga, malalaki ang porsyento nila. Pag hindi pumayag na magbigay yung kontraktor, hindi sila makakagawa. Mapipilitan ngayon magbigay. Kung 5% lang, maiintindihan na natin yun. Kasi talagang marami naman talagang nangihingi. 5% lang. Ang problema, hindi sila pumapayag ng ganon. Pinakamababa, 15. 15 to 25. Sipin mo yun. Wala, kaya ang naisip nila palagi puro pagtulong. Hindi yung panghabang buhay na tulong, kung hindi pansamantala. Kasi doon nila nakukuha yung loob. Pag mayat maya nakakakuha sa'yo. Doon sila nakakakuha ng kanilang doon nila nakukuha yung loob ng tao. Pag mayat maya nandoon sa opisina mo at hindi mo nahihindian, sigurado kanila yon. Pero once na pumunta sa'yo at hindi mo pinagbigyan, maniwala ka, isang bisis lang mangyari yon, iiwanan ka nun. Inasanay sila eh. Kung hindi mo binigyan doon ng kabila, kanila na yun. Ganon ang nagiging ng ating mga
Hindi ko piniplace yung ating mga kababayan. Dahil nga, pinapakita ng mga politiko, ganun. Sinanay nila ng ganun. Sila din ang may gawa. Alam niyo yung last na eleksyon? Yung pinanalo namin yung congressman namin. Alam niyo, yung kalaban, gabi-gabi nagpapaulan ng pera. Libo-libong pera. Pinamimigay gabi-gabi. Walang patid yun hanggat sa bago 3 weeks before election. Ulan ng pera. Nung natalo na, nanalo na yung congressman namin. Alam mo ang sabi? Doon sa kanilang GC, mga wala kayong kwenta. Pira ko lang ang habol nyo. Oh, pira niya daw ang habol. Naniwala ba kayo na pira niya yon? Kung pira niya yon, baka na-bankrupt na siya. Wala na siyang hanap buhay. Milyones ang pinakawalan, sabay natalo. Kaya talagang nakakalungkot na ang ibang pamahalaan talagang wala nang ibang inisip kung hindi bigyan ng pansamantalang kaligayahan yung tao para hindi mapatid yung kanilang kaligayahan. Puro ayuda ang naisip. Alam nyo sa amin, di ba dito sa Metro Manila, ang high school is maghapon yun. Half day. Half day yun. Pero sa amin, sa Valenzuela, may isang porsyon na konti na lang ang estudyante kasi sa dami ng eskwelahan. Kaya ang ginawa nila, yung high school nila is isang beses na lang ang pasok sa isang araw. Hindi na hinati, hindi na kalahating araw. Kasi nga sa kalahating araw, bitin na bitin yun yung magtuturo yung teacher. Bitin na bitin yun. Hindi nila na lahat ng subject. Kaya ang kinalalabasan, hindi nila natututukan yung bawat subject. Kasi nga limited lang yung oras nila. Kalahating araw lang eh. Kaya ngayon may isang porsyon sa amin na yung grade 7 maghapon na. Alas 7 hanggang alas 3 ng hapon ang pasok na. Kasi nga marami ng classroom. Kumbaga na prevent na nila yung mga estudyante. Kaya ang ginawa nila maghapon na 7 to 3. Wala nang half day. Ibig sabihin sa 7 to 3, kung ilan subject yun, kung 8 man yun, matututukan na ng teacher yun. Kaya iyan na lang ang inaabangan namin, yung outcome, yung kalalabasan ng estudyante, marami bang matuto. Ganon dapat ang iisipin ng ating pamahalaan. Kasi magmula yan sa mga estudyante hanggang dapat sa mga mapapasukan na trabaho. Kasi kung sige mo lang ang patapos ng pag-aaral, kung wala namang mapasukan na trabaho, kawawa pa rin yung mga estudyante. Di ba? Kawawa pa rin ang kalalabasan. Ano pa rin yung nagiging tambay pa rin kadalasan yung mga estudyante. Yan ang niyan. Kaya dapat partner yan eh. Pag maraming pag-graduate, dapat marami ding negosyo. Maraming mga business opportunities. Maraming mga job hiring.
Ngayon ang problema, magja-job hiring. Tapos sa-apply yung bagong graduate. Titirahin ka naman ngayon ng requirements na napakarami. Pag na-comply mo yung requirements na napakarami, titirahin ka naman ngayon yung experience. Ika-graduate mo lang. Hanapan ka ng experience. Buti yung experience na 1 year experience. Oh. Sipin mo, ika-graduate mo lang, hanapan ka ng 1 year experience. Kung yung iba, pwede mo naman tanungin, nakapag-OJT ka ba? Di tapos. Pag sinabing oo, sige, tanggap. Pero wala. Kasi walang mapasukan. Pinakamagandang opsyon para lang makapagtrabaho ka agad, mag-a-apply papunta ng ibang bansa. Ano nga applyan? Hong Kong, Taiwan, domestic helper, kasambahay dito sa atin. Hindi nagamit yung kanyang pinag-aralan. Di ba? Kaya kami naisip namin talaga na yung makatulong kahit man lang doon sa mga solo parent. Kaya yun ang talagang tinarget namin nung nag-failure kami doon sa unang attempt namin. Nag-failure kami. Yun ang tinarget namin, yung solo parent. Habang nagatid sila ng bata doon sa school, nakapagtahi sila ng 4 na damit, mayroon na silang pambaon kinabukasan. Nakakadiskarte sila. Diba? Hindi na kailangan mangutang ng pambaon ng kanilang anak. Ganon ang nagiging namin. Kaya sa ating mga kababayan, yung mga magagaling na politiko dyan, pag-aralan yung maigi kung paano kayo makatulong talaga ng husto. Yung lifetime na tulong, hindi yung pansamantalang tulong. Bibigyan mo ng ayuda? Wala. Bigyan mo ng 2,000. Ako hindi talaga ako dyan sa totoo yan. Pero kung matatanggap lahat na ayuda, ay sino ba naman ang aayaw dyan? Kasi malaking tulong yan sa ating mga kababayan. Pag tinanggihan mo naman, baka nakawin pa. Diba? Kaya kung iyon ang naisip nila, wala na tayong magawa. Yan lang ang kakayanan ng kanilang kaalaman yung mamigay ng ayuda. Di pang gawin, di tanggapin na lang. Di para kang uminom ng gamot na napakapait. Kung gusto mong mawala ang kalam ng iyong sikmura, tanggapin mo na lang kahit mapait. Di ba? Yan ang mapait na katotohanan sa ating mga namumuno. No? Kaya yon, abang-abangan nyo ang susunod nating mamaya na tayo mag-update. Patapos na yung kanilang misa. Alright? Maraming salamat po at sinamahan nyo na naman ako sa hanggang dulo. Nakinig na naman kayo sa aking mga yaw-yaw. Ayan, maraming salamat po. Sana marami kayong natutunan. Hindi lang po tayo magdadaldal. Rin tayo ng mga pupwedeng maging solusyon sa lalong-lalo na sa inyong mga community Alam nyo, may kasamahan akong mga riders sa mga riders group. Ngayon po ay naghahanga din sila na magiging magsiserve, maglingkod sa ating mga kababayan. Kumbaga gusto nilang tumakbo, na gusto rin nilang maglingkod. Alam nyo, nakita nila kasi dinala ko sila, pinasyal ko sila doon sa aming hub, yung aming mga rider, yung mga kasamahan ko na rider, ipinasyal ko siya doon sa hub. Tapos pinasyal ko doon sa aming showroom. Pinakita ko sa kanila kung gaano kami katatag. Sa loob ng 2 taon, hindi kami nagpatinag. Marami mang pagsubok na dumaan, pero hindi po kami nagpatinag. Tumatakbo na po yung aming livelihood ng 2 taon. Kaya nagustuhan niya. Sabi niya, bro, pag na upo ako, gusto kong hingiin yung komite
Kasi yun ang target ko, kasi dati rin siyang mananahe. At ngayon po ay gusto niyang magsilbi na rin sa kanilang barangay. Kalapit barangay lang po namin. Nakita niya kung gaano katatag, kung gaano ka ganda yung flow, yung takbo ng aming lalo na pagdating sa financial. Mayroon po kaming kasi marami po kaming sinaalang-alang, pero may pira po ang aming livelihood. Nakalagay po sa kasi minsan may mga malalaking order po sa amin na magpagawa ng mga tote bag, kailangan may puhunan kami doon. Ayon, nakalagay po 'yon sa sa isang kooperatiba din. Tumutubo yung pira namin doon, at the same time, pag kailangan namin, mayroon kaming mahuhugot na pang doon. Pero sa ngayon po, hindi pa kami tumatanggap ng sahod. Kasi hindi pa masyadong masasabi pa namin na hindi pa masyadong stable, kasi nga hindi pa kompleto yung aming wala pa kaming regular talaga na customer, na as in mayroon na kaming isa pero hindi ganoon kalaki, na hindi pa makabuhay, hindi pa makasuporta sa aming mga officer. Kaya yun, pinag-aaralan na rin namin na pag dumating yung panahon na yun, at maging stable na talaga, as in na wala nang pero masasabi ko ngayon na maganda na ang flow ng aming tinayo na livelihood. Yan. At may na-inspire na kami, nakarating na po ng Austria yung aming mga gawa, nakarating na ng New York, at nakarating na ng US. Yan, mga dinala ng kanilang mga organisasyon. Alright, maraming salamat po, at sinamahan nyo naman ako hanggang dulo. Pangalawang paalam na. Ayan, hanggang dito na lang po sa lahat. Maraming salamat po, at mapagpalang araw. Maulan na naman po. Ingat po kayong lahat. Ingat po kayong lahat At sa mga nag-like, maraming salamat po sa walang sawa nyo suporta. Alright, magandang umaga, at mega love shoutout po sa inyong lahat.